Tutunawin muna natin yung powdered milk. Lagyan natin yung powdered milk natin sa ating lagyan. And then, kuha tayo ng hot water, kalahati lang nito. Okay, so ayan, kalahati lang siya. Lagyan natin. And then, haluin natin hanggang sa siya ay matunaw. Pag tunaw na siya, gaya nito, let's add the sugar. Then mix again. Then add now the egg. Haluin lang natin hanggang ma-mix na siya talaga na totally. Then, pag ganito na siya, na-mix na talaga siya, lagay na natin yung 1 piece of calamansi juice. Mix again. Mix it well. After i-mix yung mga ingredients, sasalain natin siya para mawala yung kanyang mga bula. Natin. Isa pa. So, ngayon guys, magkakaramelize naman tayo ng sugar. So, ang gagawin lang natin, ilalagay lang natin yung sugar sa llanera and then papainitin natin siya hanggang sa matunaw. Then, maglagay din tayo ng konting water. Ayan, antayin lang natin siya na guys, ito na yung caramelized sugar natin. So, pag ganito na yung texture niya, pwede na siyang tanggalin sa apoy. Ngayon, lalagay na natin sa steamer yung llanera natin with caramelized sugar. Then, lagay na rin natin yung mixture natin, yung kaninang ginawa natin. So, lagay natin ang dahan-dahan. So, guys, kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo, ha. Okay. Try na siya. Ayan, tatakpan na natin siya gamit ang ating foil.
ginawa nating leche flan. Grabe. Sobrang sarap nito. Yung 20 pesos nyo. Sulit na sulit. Kaya try nyo na ngayon sa mga bahay nyo. Okay? If you have questions, just comment it below. And kung may natutunan kayo sa video natin ngayon, don't forget to subscribe and click the notification.